All right, this is it. Grabe ang week na pala, Sir Ronald Diamas, the original mm. Big R. Kamusta po kayo, sir? Kamusta si Kamusta si Globe Trotter Big R? Ayan, mga mga mapasyal-pasyal tayo na bigong diyan, mga may magko-comment diyan. Sa inyo susunod mong pupuntahan, no? Ayun, marami tayo, ano, Part of the world. Uh, para sa bayan uh, 'yan, Ronald, para sa bayan. Hindi, eh, Sabi Digong, natin. Sabi ni Digong, Digong namamasyal ka lang daw eh. Ilabas ko rin yung schedule ko. Ilabas ko rin yung schedule ko. Katulad ni BBM. Tignan mo. Tapos, umamin pa si BBM na parati siya pumunta dyan sa mind Sabi niya, I'm not going back to places I used to go with. Wala, Aba, Sa buhay. Ha? Ah. Anong mo sa Prague? Diba? Check in. Germany, medyo gets ko. Pero, Prague? Ano kayong ginagawa mo sa Prague ng kabataan mo? Or yung mga ganun sa ano? Wala na. Amin -ano na nag, na naglaglagan na. So, Sir Ronald, paano yan? Anong basa natin dito sa ano huling LB ay, hindi naman huling umbilbo eh, huling pambubuli hindi LB huling <laughs> pambubuli do you think Duterte is really bullying is this a bullying by by Duterte in a way Well uh, pumunta kasi siya sa eh. pumunta siya sa rally ni Kibuloy hindi naman siya pwedeng hindi bumanat dahil lang sigaw do sa rally ibagsak wasaka wa, wa, wakasan no si BBM so hindi naman siya pwedeng ulitin niya raw na Uh, yung sinabi niya doon sa kanyang press con tsaka doon sa Cebu Rally na wala siyang problema kay BBM, no? na siya ay prochacha na siya ay uh, comfortable with the president, that uh, the president is doing well, no? etc. Hindi niya pwedeng uh, ulitin yun. So, kailangan niya talagang bumanat. Dahil nandun siya sa isang rally na <laughs> ang sigaw, ibagsak. Ibagsak, wakasan, tapusin, no? pa narinig mo yung mga rally eh, no? uh, ko yung mga rally no? si Panelo nag-aadtik <laughs> adtik agitate si Panelo Kamo si ano latest fashion ni Panelo? Ano bang latest? Pero t-shirt siya sa rally, Siyempre, hindi naman sa pwede. Aba, aba, aba. Hindi, hindi naman sa pwede na nag... yung attire niya ro, no? <laughs> yung three piece suit tapos purple na ganyan, tapos uh -huh. white na ganyan. Ibang klase 'yan, ha. Daming mo. agitator, oh. agitator. no? Para siyang veterano sa Menjola, no? Wow, like mga makabayan, mga makabayan. Ayun na, yan na yung kasama natin live. Joining us live from the rally. Ito um, na, officially back to ano na naman tayo, RRM. Nag-upgrade tayo from R&R to RRM. Sir Ronald, kamusta kayo dyan? Galing ba kayo dyan sa Menjola? Ano bang uh, latest dyan sa uh, Kiboloy Rally. Anong Wala, wala ngayon. Wala ngayon. Wala walang rally ngayon. Walang rally ngayon. baka ano naman. baka naman may secret rally dyan. Pinapanood yung... mo ba, Mark? Yung mga rally? Pinapanood ko eh. Oh. tuwan ako kay... Well, eh. tuwan ako kay... Nakamute kay ata. yes, Oh. Araw-araw, sinubaybayan ko yung rally nila. Sa YouTube lang. Aba. Oh, oh. Doon ako na... Nandun ako sa kongreso eh. Aba, aba. <laughs> sa SMNI. doon ako sa kongreso nag, nagpunta. Oh, yun yung kanila. Nung yung binabana uh, yung contempt, order, tapos yung first reading nung uh, pinagbotohan na at pumasana uh, pumasa na second yung sa franchise. Niya. Oh, di ba? Oo. second reading. Nung Wednesday yung second reading, ang eh. Oh. Oo. pero hindi naman limang buwan din yun eh. Limang buwan din yung proseso. Nakailang hearing din sila. Pero yung Friday, nitong Friday yung deadline para sa sa kwana sa contempt sa house. Yes, yes. Oh. Hindi naman hindi naman siya ano eh. Uh, yung contempt binaba nung Tuesday. Pero humingi si attorney Topacio na hanggang Friday, hanggang Friday yung implementation. eh okay, So ibig sabihin, i-implement na. Kaya ipaparesto na itong si Kubuloy kung mahanap siya. Kung sino man ang naghahanap sa kanya. kung, <laughs> kung nandito pa siya. Ko nandito pa. Eh na, na <laughs> nandito siya nung ano eh. 'Di ba so, nung na, nakita siya nga nung last ano last weekend, 'di ba? Kasama hmm. niya yung mga vloggers. Ah uh, magkakasama sila tapos si Digong. So nag-dinner -nag pa sila at nag, uh, gumawa pa sila nung episode nung ano Gikan sa Masa. Eh okay, so nandito aba, pa, aba, nandito aba. pa as of this weekend. Aba aba. So, so, ito kasi yung mga lalabas na warrant sa House tsaka sa Senate, sa Senate, sa Lunes, eh, mm -hmm. susunod na dyan, whole departure order. So, pag nilabas... Eh, yun na, yun na nga. Video, yun, na nga ang palabas na. Hindi na siya makakalabas. Talagang ano. <laughs> kaya... Oh, oh. Kaya baka, Talagang... baka makasabay siya ni Juan. Baka makasabay siya ni ni Big R sa paglabas ng bansa. Man tayo. Basta ako. <laughs> I-report ko kagad ka yan pag nakita ko yan. Ay, sir, set, set, set. Relax, relax na, set. De, guys, guys, eto, eto, to Guys, wala naman akong private jet. Iba yung ano niya. Ibang hangar Why, yung, yung private jet. Mga ano na lang naman tayo dyan. Eto, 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 eto. Tanong natin. Ah. Bago tayo pumunta, kasi of course, may banat na naman si BBM uh, ni Digong kay BBM and yung trip niya sa Europe. Pag-usapan natin shortly. Pero kibolo'y muna tayo. Uh, Sir Ronald, and then I'll go back to Mark. Anong basa mo with Sarah Duterte just when she's the officer in charge? na wala si BBM sa town coming out all guns blazing bazooka blazing in support of uh self-proclaimed man okay uh, anang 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 basa mo diyan is this uh, is this really her putting uh, the full force of her office behind him or abusing her position as officer in charge while BBM's not around is this a kind of a foretaste if mananalo mga Duterte in 2020 <laughs> if not earlier Well all of the abab, uh, big R no dahil uh, uh, sabi mo nga no siya yung caretaker tapos uh, sinuportahan niya si Kibuloy na uh, hindi na nagme means words sa kanyang banat kay President Bongbong at uh, uh, pamumunuan yung nationwide uh, campaign para ito ay pabagsakin no at uh, todo yung banat sa first lady eh lalo hindi siya papansinin ni first lady pag nagkasabay sila ni ni Sarah sa, sa sa airport uli no Kaya, saliwang saliwa pa yung kanilang uh, drama di ba <laughs> sa sa airport ikalawa e, ay uh, hindi ko alam kung uh, kung uh, ganun kamanhid si Vice President Sara paano siya dadalo sa sa cabinet meeting niyan dahil uh, pumunta mismo siya sa rally na ang sinisigaw ng rally ay bagsak si BBM yung kanyang boss no? Official boss niya sa cabinet, no? Uh, at, uh, di ko di ko alam paano niya ikukan yun eh. Paano niya i-justify yun, no? At uh, sa bagay, tayo naman maninipis yung mukha natin. No? Hindi tayo dadalo sa cabinet meeting nang uh, gagawin natin yung ganong klaseng pagsuporta dito sa mga lista na sabi nga ni, ni Mark na panood niya. No. Napunod niya 'yung mga rally, eto eh, talagang, talagang sumisigaw ng ibagsak, talagang sumisigaw ng tapusin, talagang sumisigaw na wakasan. At si Panelo pa nga 'yung uh, nag agitate <laughs> no, para wakasan, para tapusin, no. Kaya uh, si Digong, eh, hindi naman tayo magugulat kay Digong eh dahil nakailang tumbling 'le na, eh. No? Nakailang tumbling na si Digong, no. Pero kay Vice President Sara, eh baka mahirapan siyang ipaliwanag 'yan, no. <laughs> <laughs> malinaw naman yung mensahe ng mga realista at malinaw naman yung mensahe ni ni Kibuloy against sa uh, against the boss of uh, Vice President Sara, no? You think Sara is crossing? ano? know she's being dragged across a certain red line. na once she crossed that, there's no way back. Ganon ba yung dynamic ngayon? Oh, tingin ko hindi naman siya clueless nung uh, sinuportahan niya si Kibuloy. Tingin ko hindi naman siya clueless na pumunta sa rally. No? Um, alam naman niya yung consequences noon, no? Ah, uh, hindi siya ganun katalino, pero hindi naman siya ganun kabobo, no? Para nagpaplastikan na sila nung malaking, sorry, <laughs> nagpaplastikan na lang sila ba, ganun ba? <laughs> hindi yung yung kung kasi, yung sa Davao, ang paliwanag niya, hindi ko nakausap si Baste. 'Di ba ganun yung, yung ganoon' yung kanyang lame na excuse nung tinawag ni Baste na magresign si BBM nung Dabao Rally. Ang paliwalag lang niya ay hindi sila nag-usap. Pero ngayon, eh, paano mo ipapaliwalag ito? <laughs> Nandung ka sa rally na yon. tapos before the rally, nagbigay ka lang support, it's beyond plastikan. ah more uh <gasps> simple <plastikan> lang. No? <laughs> Kaya, ah uh, uh, buti na lang, hindi lumaki yung rally. Paano kung lumaki yun? Lulusog na Malacanang yun. <laughs> <laughs> oh. Na mga Duterte sang in charge. I mean, Which makes you think, hindi ba, hindi ba dapat worried si BBM? Ikaw, Mark, kasi tingin mo, hindi kaya dapat worried si BBM na hindi, not long, I mean, what, what do you think about it? E ba, ito, yung assessment ko sa buong rally, ah, na uh, seven days ba yun o no? eight days. Kasi kung titingnan mo, sila-sila eh. Puro mga members ng kayo, JC, di ba? Tapos, uh, wala naman nangyari eh. kasi sila-sila lang nandun, cheer-cheer sila na nabuhayan lang sa online. So so napansin ko yung mga DDS uh, vloggers yung nagpunta ng Davao like si Banat Bay and uh, all the rest of them. Ah uh, dumoble yung views. Kumbaga nag uh, it's about ano eh. Uh, kumbaga the base parang riling up the base. Mm So more on more on yun yung so naging ano lang, rally. Kaso ang, problema Oo, eh. wala, it doesn't help. Wala din siya eh. Ma maingay lang sila sa social media pero yung hindi naman niya lalabas sa kalsada eh. So, hindi lumaki. it's good for the vloggers. <laughs> <laughs> hindi lumaki, no? Hanggang uh, uh, At most uh, part, eh, part, pang, part, pang content part. lang, pang content. Oh, yung yung kay Sara din, nung simula, medyo yung rally, medyo peaceful pa eh medyo they're praying for BBM o pero nung mga dulong mga huling araw na nung rally nagsasalita na si Glentyong si Glentyong ang sinabi pa niya pag nakita daw niya si First Lady sasampalin niya may mga ganun pa siya, <laughs> mga sinabi na pag nakita ko yan si Lisa ganyan sasampalin ko may, may, may mga ganun pang sinabi yung si Glentyong and yung mga uh, si Jason sa even si Attorney Topacio eksalita din o uh, uh, si Sasot may video message parang kanya-kanya silang agenda like pag na yung nagsalita Pero of course back, let's Made video message from Beijing? Saan bang video made... message? <laughs> ah, Hindi ko alam eh kung saan siya galing eh. Oh, pero oh, hey. right. yung message niya, obviously, was about West Philippine Sea na meron tayong presidente na dadalin tayo sa gera, ganun ganon. So, ganun yung kanyang mensahe. Pag yung mga iba naman, si Glenn Chong naman, more, more about yung mga election naman, yung mga pandaraya daw nung last election. So, yung kanya-kanyang agenda hey. ng mga speaker, lumalabas okay. din doon and yung mga hey, tatas mong senador Mark, nandun Mark. din so wala si ano Maharlika si Bulljack TV andyan na lahat it's a complete cast the whole cast is there Mako, ensemble <laughs> walang zoom. na sila walang zoom oh, si na, hindi siya, siya kinuna ng ano no <laughs> hindi ko napansin. Para parang wala, parang hindi siya kinuna ng ng video message nga. O nga, no good. Hindi ko na hindi nawala sa isip ko. Parang everyone diba, was there. Eh. Siya yung pinaka nangangasar kila BBM eh. Puting. Pero si oh. Pero Mark si Glenn Chong, so kinlim niya na si Lenny ang nanalo. <laughs> Talaga? oh yun nga eh oh. <laughs> Yung nga tanong ko eh Dahil kung medyan Ibig sabihin oh, Number 2 nanalo <laughs> Eh hindi Parang yun na, yun na din yung lumalabas doon Kasi oh. peke daw Peke daw yung pangkapanalo ni BBM oh. uh, He was saying all these claims About Smartmatic And First Lady Mga ganun So yun ang Yun ang ibig sabihin niya siguro Na si Lenny dapat yung nanalo Nung last elections oh, oh, eh. Pero Umaga Nung last thing It's getting more surreal. Eh. More surreal eh. Oo oh, eh. Gra grabe na yung sa last day. Yan so, yung, yung kaisara Political dadaism na to Alam mo yung mga <laughs> artwork na binaliktad yung CR na ganyan. Yung <laughs> dadaist art na oh. siya. <laughs> Yun. Kaya wala talaga silang magagawa aside from rallying the base. Eh. Yun lang eh. Siguro for the 2025 senatorial midterms, yun na lang talaga yung pag-asa nila. O, oh, pero ang tanong, aabot ba? Aabot ba sila by the midterms? Kung oh, iisa-isahin sila. Nandun yung, sila. Eh. Nandun nandun yung si eh. Si oh. Romero Padilla, si Bongo, at si Bato. Nandun yung tatlo na PDP laban. Si Francis Tolentino, wala. Wala, wala. Di ba? Hindi, oh. kasi the thing is, kung magpatakbo sila ng Duterte, eh, kung isa o dalawang Duterte ang patakbohin nila, ba? Diba? May, may chance na ding manalo eh. Kung si Digong Manyan, si Baste, o si Pulong, whoever sa kanila ang gustong magsenador, uh, may chance ang manalo. So, maganda din yung laban talaga sa ano, sa midterms. Ang problema syempre, yun nga, yung katulad nung kay Senator Amy, bumababa yung numbers dahil doon na siya sumasaid sa mga Duterte. So, nandoon pa siya sa delikado na zone. So baka malagasan din sila ng malagasan din sila ng uh, mga membro, mananalo sa midterms. Pero 'yun na talaga yung ano, 'yun na talaga yung battle lines ng ano. And uh, na, na, something I find interesting din pinadala pina, pina, ko din kay Richard. Uh, ah yeah, nagsalit na yeah. pa, oh, Napanood ko sa interview ni ni former Senator Kiko Pangilinan. Ah, uh, he's active na, syempre nag uh, he, he, looks like he'll run for senator. Parang sinasabi na niya na ano eh, na, na they open na to take on the position of the third force. Sila na yung alternative. So, you have a uh, admin, you have an opposition sa mga Duterte, they will have uh, kumpletong slates. So, sila yung third option, sila yung third force, which I think will be beneficial for them. Kasi ang hirap din pag sila yung party ng oppose lang ng oppose. Eh. So hindi na highlight yung mga mga magagandang mga plano nila or kung ano man, mukha lang silang oppose ng oppose. Ngayon kung nasa third floor sila, 'di ba? It it, uh, it, it might improve their chances na merong makapasok sa kanila. And sa Marcos admin, they would rather prefer na makapasok yung mga dila or yung mga liberal party kaysa dito sa mga uh, kampo ng mga Duterte. Oh, mukhang narinig ni Kiko si Kwan eh, si si Richard eh. Kaya, si Big R, <laughs> to Big R si Ronald. Kaya naga, kaya, kaya oh, na ah, pare ah. Oh, Oo, oh, dahil uh, laging lagi silang hinahamon ni Big R eh. No? Kaya uh, din stand up at Big R. Eh hindi sa mga parties. <laughs> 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 eh blacklisted tayo eh. Ronald, may reklamo ka ba? Ilabas mo na 'o, may reklamo ka. Nilinaw mo na. episode ka na eh na hinahamon mo. <laughs> hey, <laughs> Naging troll na, no? No, but come on. I mean, come on. This is a matter of time. So, uh, Mark, anong, uh, sorry, I didn't get to watch it. I was still on the move and all. Kakabalik ko lang the other day. Um, ano, how, ano daw yung third force in Watson? So, anong difference nila with the Duterte camp? Obviously, hindi sila pwede oppose ng oppose. Then, kakainin lang sila ng mga Duterte camp. Gagamitin lang sila. What is the third force ayon sa kanya? Ah uh, parang independent eh. Alternative eh. Kasi, ano eh, uh, it looks like nga na both camps, the bagong Pilipinas slate, tapos yung DDS, they will have probably 12, ano eh, 12 na mga mga senatorial balls kasama na yung mga guest guest candidates. So hindi na sila makikisingit doon. They will just be an, an, alternative la, a third force na which I think you know, it's it's good nga. It's a good uh, na, na direction for them. Kasi instead of being ayan, To, to widen yung kanilang ano widen yung kanilang uh, uh, possible base ng voters um I suppose third force means that they're also against Chacha but they also yes the ICC in which obviously puts them at the opposite side of the Duterte's with BBM somewhere in the middle something like that no you mix it up mix it up ikaw Ronald, ang basa mo dyan, is this a uh, pangilinan position or something that perhaps the other ones will also ride along or join along whether it's Jokno whether it's Bamakino other opposition I ko uh, tuloy na yung tinatawag nilang big Ten. na for now ay uh, yung tatlo ang sigurado no si uh, uh Kiko si Shell Jokno at saka si Bam although ibang partido yung yung uh, tatlo na yun, no si Kiko as Liberal Party tapos si Bam at saka si Shell at saka uh, as a uh, kaya, kaya na natin party tapos, sa uh, hindi ko sigurado kung meron pang LP na tatakbo. Ang halos sigurado ko, hindi tatakbo si Lenny at saka si, si Laila de Lima. No? So, hindi ko alam kung baka mag-recruit sila ng one or two more dahil ang, parang hindi naman magandang tignan na isang LP lang tatakbo. So baka magpatakbo sila kahit hindi sigurado manalo. No? Uh, tapos mag-recruit pa sila ng mga iba katulad noong 2019 yung Ocho Derecho na, na sasama doon sa mix ng, uh, <laughs> siguro a ah, 6 to 10. I doubt ko makakakumpleto sila ng 12. <laughs> pero meron silang is malamang may isasama sila sa sa slate nila na walang illusion na malalalo. Pero babanatan yung mga iba para mas baka sakaling makapasok yung mga malalakas. No, pwedeng meron kang mga kasama sa slate na mga tipong uh, suicide bomber katulad ni Richard, no, na <laughs> ang trabaho ay banatan yung mga nado sa dulo para makapasok yung mga nasa bingit nakakampi nila, no. Or at the same time, mas magsimulang magmarka. Ibig sabihin, ang target is 28, no, makilala sila Parang uh, Luke, Luke Spirit, Luke Spirit mm -hmm. of Report, di ba? Na <laughs> na dahil binanatan si Harry Roque, binanatan si Galon, yung tumaas siya sa mga around 3 million plus. Yung mga kasama niya mga 800 700,000 votes lang. So yung ganun ba na magmarka ka, makilala ka and hopefully in the next election mas ma, mas may traction ka, mas may name recall ka. Yeah, but so, Ronald, that that this is what you've been saying since last year, is there is there indication that that's happening? Hindi ko sana nasasabi na nakikinig sila sa atin, but mukhang <laughs> nakikinig na sa atin yung isa pero sa dito oh. ay ginigiliw pa sa atin. Mukha, mukha, mukha. Ah, uh, mukha uh, dahil ah uh, uh, hindi naman sila kukunin ng Duterte camp. Hindi rin naman sila kukunin ng Marcos camp. Tapos yung Marcos camp mukhang uh, marami na silang guest candidate. Eh. Possibly sila Tito Soto, Pacquiao, no ah uh, Isko oh si Isko lito Lapid, siguro si Doc Willie no Doc uh, Willie oh so hindi medyo masikip na rin yung magiging slate nila no Kaya, if, if if I could ano din kung uh, unsolicited advice don sa liberal I think maganda magsama sila ng isang artista hmm. kasi merong merong kapamilya voting block eh So if they could energize that, they could para ipaalala sa tao na yung ABS-CBN nung inalisan ng franchise, kami yung lumaban. That's a big uh, that's a big voting block. So I think ay, uh, yung tatlo, ganda, wise, ganda. Sino ba? um uh, pila ka malapit sa kanila si Angel Aquino, no? Mm. Yon, yon. eh Pero I doubt Angel mo, tatakbo yon, no? Ah, Angel, Angel Aquino, Angel Locsin. Geloxin. Parnal, oh. Scene. oh. <laughs> oh nakawa ka na sa ano ka. Tito Boy Soto ko ah. Alam ni Mark yan. O kaya mm. yeah, si... If they could convince... Si, uh, si General Luna. Sino ba yung si General oh. Luna? Yun yung lagi na sa... Yun, General Luna. Ayun, di ba? Pwede yun. Oh. Kumakonvince nila si Ding Dong Dantes. So, hmm. any, any, any celebrity na no that could energize yung kapamilya voting block, that would be good. That would be that would help them a lot also then, to widen yung kapuso, kanilang diba? ano. Pero kapuso si Ding Dong, di ba? Oo, oh, yun nga lang. <laughs> Sorry, mas showbiz oh, pala ako sa'yo. Pero know, yung work na yun yun Star eh. Cinema. <laughs> <laughs> rewind that Star Cinema. So oh. pwede na rin. Oh, pwede na rin. Max, wala bang Viva Max na pwede. <laughs> wala bang Viva Max <laughs> voting block yun. eh. Gagawa pa ako. Hindi lang suicide bomber. Ano na talaga? Bomb squad. <laughs> party list muna. Party list muna. Viva Max party list. Si pa. Nako Baka ma-disqualify ba yan. Pagkatapos manalo, ma-disqualify yan. <laughs> Kahit hindi makakompleto ng dose, yung uh, third poll na sila sabi ni Kiko, uh -huh. okay na yun. No, okay. Uh -huh. No. okay na no. yun. Okay. Okay. 80 okay. Steps. No. Pero oh. dapat magpala sila, mag-scale up na sila dahil tahimik pa rin oh. sila eh. No? Ang uh, naririnig mo pa rin, si Risa, si Laila, eh, hindi naman mga kandidato yun, no? <laughs> so kailangan... And develop mga yun. young ones. Yeah. Mga next generation. Katulad like I said before nga, yung anak ni Marohas, kung... kung, yun eh, kongreso. Yun. I mean, yun, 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 yung mga future well, ano yeah, nila eh. Yeah, oh, o, ligawan yeah, na nila yeah, ngayon kesa makuha ng iba. Mm. Ba, So, So, yung mga ganong klase, yung mga yung mga batang mga batang mga anak ng mga kapartido nila na may may future, 'di ba? Develop, they start developing them now. Sino para, sino ano? pang tapat natin si Harry Roque? bata pa naman eh, pwede pa 'yon. <laughs> si Harry Roque, sino pang tapat natin kaya? Ako 'yon, ni second generation. <laughs> para <hindi. laughs> Si Junior. <laughs> Parang ano ka eh, ano 'yan eh. Inside job yan. <laughs> kaya mangyari. I gusto ko lang yes. nag okay. pala. Speaking of dito sa dito sa original opposition, uh, yung case ni Kibuloy is really doing a lot to ano eh, parang si Senator Risa is yung sinasabi natin before na parang hindi siya masyadong binabaka pa ng ng opposition. With this Kibuloy case, ramdam mo eh. Ramdam mo na eh I'm I'm leading the charge. Kumaga everyone is backing her lahat syempre galit na kay Kibuloy and i i could notice kahit yung mga kahit yung mga nandoon sa admin side or yung mga loyalista or yung mga supporters ni Marcos they they ano eh they appreciate yung ginagawa ni Senator Risa na uh, helping the victims exposing yung mga ginagawa so it, itong Kibuloy case is ano is uh, doing a lot of ano is widening her base strengthening her uh, support from the opposition and uh, making her look like really finally na siya talaga siya talaga yung leader ng uh, okay, na yung opposition moment. na ito So on that note Ronald yeah. bago mag-set ep next episode na tayo and dami na may Angel Aquino may Angel Locsin medyo <laughs> maguloan na yung mga followers natin so Let's pause it there, ba? Kung tayo well, man, di di ako showbiz nyo eh. <laughs> <laughs> but mas malalayo kay Mark, but alam ko at least Mark naproof ko today mas alam ko siyang si Dingdong Dantes. Pero hindi ko alam sa mga Eva Max. De fairness naman sa sa GMA at saka ABS na ano na sila ba na na sila kasi Vice Ganda's show will be the main sh main show na sa oh yes GMA so. It's happening. oh yung mga haters ng GMA diyan na prohibit si Ben. Ano siya masabi niya? Nag-combine forces na tayo. Buti ba sila nag-combine forces? Maganda yan. Oh. Diba? And, and si Willie sa TV5. Have you heard that? oh wala na. That's it na. This is it. Diba? Might not it. run for senator. Baka okay, okay. doon na siya sa TV5. O, mag-showbiz na lang siya. Oh, na oh. lang siya. Okay, thank you very much guys. I think that perfectly sets the tone for next episode. Pag-usapan natin Riza versus Sara. And then of course, uh, transition tayo back. Guys, bakit parati pag minimension ko si BBM, chine-change topic niyo Alam ko hindi mataas ano, view pag ganyan ang topic, pero kailangan natin gawin kasi presidente natin siya. Salamat guys. Thank you very much.